Ang ganda niya guys. Feel na feel ko na singer ako. Parang ganito lang. Parang biro lamang. Dumating ang tulad mo. What's up mga Kuyamis? So for today's video, samahan niyo akong mag-unbox ng BM-800 Condenser Mic kasi dumating na siya at binili ko siya sa Lazada for only 600, almost 700 pesos. So tara, samahan niyo ako. Okay, so pag bumili kayo sa Shopee or Lazada, kung iintindi ito, pilipitan dila nito. Ganito yung darating sa inyo na nakapack. Okay, so let's unbox it and baliktad pala. Nakakagigil ka? Ayan, ganyan yung makikita nyo. Okay, so unang-una is para siyang wind cup, anti-wind cup. So like para siya sa ganito siya. Dito yung mic tapos dito ka magsasalita. So Tama kayo, tama kayo. Ako naman eh. I thought maliit lang siya but malaki pala kasi yung nakikita ko sa ibang review sa YouTube, maliit lang yung ganito nila. But thumbs up for the seller for this BM-800 kasi medyo may kalikihan talaga siya. Ito, tignan nyo. Compared nyo sa palm ko. That's quite big. Sinsya na, malaki kasi talaga yung palm ko eh. Okay, so set aside natin to. Next is the anti-wind foam cup. Okay, so ito yung ginagamit nyo to reduce the noise that you hear when you are recording. Okay, so pinapasok nyo ito sa mic for spicy. Para sa yung anong tawag doon? Basta noise, N-O-I-S-E. Noise yung tawag doon. Yung parang ganun. So, antay siya dito. Kaya, I recommend when you use your mic, lagyan nyo ng anti-wind foam cap. So, ito yan. Okay. Isa pang makikita nyo is yung connector. So, ganito yung end niya para sa mic, no? Ito yung sinasaksak nyo sa mic. Ayan. May tatlong dot. But, yung end niya naman, pansin nyo, is universal audio jack. So, hindi siya, pero may kalakip siya na yung para talaga sa yung nagbibidyoke kayo, isasaksak na lang siya dito. Then, ready to go. So, ito yan. And, the power cable for the BM-800 na sound card. Version 8 pala, version 8 sound card. Okay, so these are the tawag dito? Audio connect cable. So from audio jack into the micro USB. Ayan, hindi siya type C, micro USB kasi micro USB yung saksakan ng version 8 sound card natin. So ayan, may dalawa siyang ganito kasi titingnan natin mamaya. Basta alam ko may functionalities to. Okay, set aside muna natin and ito yung lagyanan ng mic. So, medyo maliit siya but I'm pretty much sure na ito yun. So, dito na ilalagay yung mic na BM-800 mic. Unidirectional na condenser mic natin. Ito naman is the plastic shock mount cap natin. So, pwede din siyang lagyan ng mic. So, baka tinatanong niyo kung anong functionalities nito. For those ito na like table na nag-aalog-alog, so hindi maano yung mic, hindi affected yung mic nyo. Kasi nga, ayan na siya. So, that's the purpose of this one. And, ito yung isa. Charan! So, ito yung yung inilagay niyo sa desk niyo or sa gaming table or something niyo. Like ilalagay niyo diyan tapos ilalak niyo lang. Tapos that's it. Dito nakalagay yung mic and you're good to go. So ito 'yan.
Like, parang holder siya. And here's the stand. So, ito yung stand ng mic natin, ano guys. Charan. Lang niya. Ang ganda niya. So, ayan. Ito siya. Like, oh, this is a 180 degree na natutupi siya to 180 degree. Nox, hindi pala. 360 pala. 360 pala siya, men. Kala ko 180 lang. 360 degree pala siya. Okay. So, it's the BM-800 mic itself. Tangina, parang ang ganda ng pagka-gold niya, guys. Tsaka yung black. Wow naman! Ayan. Wow! Okay. So, Wow! ayan siya. Pwede na ako mag... Okay, pwede siya, guys, no? Tsaka, medyo may kabigatan siya. Kaya pala, siguro kaya may ganito. Kasi nga, medyo mabigat siya for anti-shock, no? So, ayan. So, that's the purpose of this one. And, ito yung mic. And last but not the least is the version 8 sound card of the BM-800 microphone. So, ayan guys. Ito yung ano niya. Ito actually, yung mic, ito yung nagmi-mix ng ano nyo, ng voice nyo. Like, gawin yung bata, liitan nyo yung pitch. Ay, taasan nyo yung pitch, or pag niliitan nyo, mas buo yung tinig nyo. Like, parang lalaki ka. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Talaga. Ganon yung effect niya, guys. So, okay, so by looking at it, no, ayan, ito yung ano niya, pinaka-form niya. So, it is made with metal body and pulido yung pagkagawa, no. So, at the side, wala siyang mga like buttons or ano ba yan, yung mga ganon, wala. But tignan nyo naman sa taas, napakadaming button. Okay. So, meron siyang charging port. So, USB type, hindi pala siya type C. Micro USB type yung charging port niya. And the live 1 and the live 2. Kunwari, nagla-live kayo sa Facebook. While, ito pala yung purpose nito. Ito. Kunwari, nagla-live kayo sa Facebook. And, itong isa naman is, like, nagla-live kayo sa ibang platform. So, pwede siyang sabayan, guys, no? With the same quality of mic na makukuha niyo. And the backing track, then the earphone, meron siyang earphone and headphone. So, magkaiba yung earphone tsaka headphone. And the condenser mic itself. So, dito sa condenser mic, dito natin ilalagay or yung audio jack ng condenser mic natin. And the dynamic mic. So, meron pa siyang dynamic mic. Ito yung nilalagay natin sa mga videoke, karaoke natin. So, pwede siyang ilagay. So, pwedeng dalawang mic yung ilagay natin dito, guys. So, ayan. So much. Ayun lang naman yung laman ng box. Meron pa pala. Nakakagigil ka? Ito. The manual. So, ito yung manual niya, guys, kung paano ikabit yung microphone. So, ayan. Yan yung manual and another manual. Yan. Specification pala to, guys, no? Paano ikabit siya ka specification? Well, this one is a live sound card manual. So, manual ng paano magkabit ng mic, tsaka manual ng version 8 sound card natin. Yung box na maliit. So, ito. Ang gagawin natin is mag-setup. So, tingin-tingin muna tayo sa manual and nalagay ko na din yung foam sa mic natin. So, ang ganda niya, guys. Feel ko na singer ako. Parang ganito lang. Parang biro lamang. Dumating ang tulad mo. So, ayan. So much for that. So, ito yung mga accessories. And, let's try to assemble this one. Okay. So, ayan. And, so,
by the way guys, itong while nag-ano tayo chika muna tayo. I mean, let's talk about the quick specs of the BM-800 condenser mic. So, the BM-800 condenser mic is a unidirectional microphone, meaning ganito kasi siyan guys, no? Describe natin once iba yung omnidirectional, iba yung bidirectional, at iba yung unidirectional. Once you said na unidirectional yung mic nyo, mga kuyamis, so yung diagram ng ng mic nyo, the receiving of the mic of the sound is paganto, from up here or down here. So pagano siya, parang na medyo half siya. It is not. Once you said naman na bidirectional, bi means two. So once you said na bidirectional, tupiin nyo lang ng 2 beses. So ganito yung unidirectional, tapos meron din doon din sa kabila. So that's the bidirectional, meaning dalawang unidirectional na naka-flip. So that's the bidirectional microphone. So once you said naman na omnidirectional, so that's the 360-degree microphone. So maririnig niya or maka-catch up na yung sound within the 360-degree diameter or radius of the microphone. So ganun siya guys, ganun yung pagkakaiba ng tatlo. Baka lang kasi magkaroon ng conflicts the way na understand nyo. So ayun, ganun. So, ayan, malapit na siyang matapos, and ganito siya. Mic here. So ayan na siya guys, full setup na siya, fully setup. So itong yung isang maliit is this is a reserve for if in case na magkaroon kayo ng medyo maliit na mic or mailalagay kayo ditong another mic. So pwede nyong ilagay dito like one. And kakabit mo natin siya guys, and let's see the result and test it kung sulit ba talaga ang BM-800. I mean, the BM-800 Condenser Microphone. Tara! So, that's it guys. Na-set up na natin siya. And, ito na yung mic. Ayan. So, nakagabit na siya for ready for testing na. So, tara, testing natin siya. Kung ano ba talaga ang kinagandahan ng BM-800 na condenser mic. So, tara, let's go. So, ayun na mga kuyamis. So, nakasetup na siya. No? So, right now, I am not using the mic, this condenser mic yet. But, before we check kung ano ba talagang performance ng isang BM-800, so, kabit muna natin to. Para ma-check natin, ikabit natin sa cellphone using the Live 1 port dun sa version 8 na sound card. So, tara. So, ayun. Tapos ko na siyang kabit, guys. And, as you can see, I am gumagamit ako ng headset kasi sa pamamagitan ng headset na to, naririnig ko kung ano man ang voice quality ko using this condenser mic kasi nakakabit siya sa V8 or the version 8 sound card. Okay. So, ayan. Hi. So, ito yung tinig niya kapag actually, hindi ko nalagyan ng echo. So, try natin, no. Ayan. Di ba? Pwedeng pang video, okay? Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
So, ito yung tinig niya, guys, no? So, as you can see. So, let's try to compare yung tatlo lang, ano, yung walang ganito, yung shield niya, yung parang windshield. Windshield yung sa ano yun. Okay. So, ito lang nga, guys, no? Let's try to compare the three. So, let's make a quick comparison between having this round thing here and this foam and the mic itself. So, tignan natin kung saan yung mas better na quality ng voice natin. So, first is ganito. So, as you can see naman, ito yung tinig ko nang nakaganto lang yung condenser mic natin. So, ayan. Hi. My name is Jade Aureliano. Testing this mic. Mic 1, 2, 3. Test 1, 2, 3. So, without the round thing, so, nilagay ko muna siya dito sa taas. So, ito yung tinig niya, no? Ayan. O, ito. Hi, guys. I am Jade Aureliano. Testing this mic. Mic check. Test 1, 2, 3. Ayan. So, kitang-kita nyo naman, no? Ganyan yung voice nyo kapag walang foam and the windshield. Ba't windshield talaga yung tawag? Anyways, ganyan yung ano niya. Okay, so ayan na guys. So for me, mas prefer ko na yung may ganito. Anti-dust din. So lagay natin siya ulit. Ayan guys. So para sa akin, mas maganda yung voice ko when wala tong shield po. Pero mas maganda kasi tignan. Kinasaluduhan kita. I hope na nagustuhan niyo yung video na to, and like and subscribe my YouTube channel, Kuyamis TV. This is Jade Aureliano, signing out.